Huling pamamaalam sa aming kaibigan at ngayon ay may bibigay na mensahe ang kanyang inaanak, ang kanyang ampo na sobrang ganda. Oh, go na. Okay, ibigay mo na ang iyong last message. Ano yung masasabi mo para sa iyo? Tapos may dalawang lalaki. Okay, go. Huli habilin, mamamatay. Oh, thank you, Abi nga na pa nakirama. Abi lang po iba na. Hey guys, so good evening sa ating lahat. So ngayon andito kami sa celebration ng ng kasama naming Dex. So mabilis ang vlog ito guys. So ngayon ay ang huling pamamaalam. Charot. Okay. Huling pamamaalam sa aming kaibigan at ngayon ay may bibigay na mensahe ang kanyang inaanak, ang kanyang ampo na sobrang ganda. Oh, go na. Okay, ibigay mo na ang iyong last message. Ano yung masasabi mo para sa iyo? Tapos may dalawang lalaki. Okay, go. Huli habilin, mamamatay. Oh, thank you, Abi nga na pa nakirama. Abi lang po iba na. Nung ikaw ay nung nakuha ka niya sa sa basin. Tapos pinalaki ka niya, pinakain ka na niya ng lamaw. Yung mga na-experience mo sa kanya nung ginawa kang ginawa ka bang muchacha dito sa bahay niya? Iiyak na yan. Panoorin nating lahat. Okay, anong masasabi mo? Bilis! 1, 2, 3. Nga. Ang tagal. Anak, bandila na. Charot lang. Thank you, Abi nga nakirama. Tapos, Okay. thank you, Amin. Bagong lahat. Okay, birthday na, exact birthday na. Kung ikaw ay talagang anak niya. Ano yung hindi mo malilimutan na memories? Para sa kanya? Para sa iyong mahal na ina. Ano nagkadawa kami ng ngeki? Nagpamansing, Ay, pasensya na talaga sa mga manonood. Hindi pwede yung bata dito. Anak ng mga macho dancer. Charot lang. Okay, ibigay mo na. Okay, naiiyak. Naiiyak siya. Ngayon, ang susunod ko ay yung hindi yung Hindi. bata. Para malaman natin kung kung anak talaga siya. Kailan yung birthday ng nanay niya? Para malaman daw kung birthday ng iyong nanay. Buwan taon. Araw taon, buwan. Ay, araw, buwan, taon. Sabihin mo yung buwan, araw, taon, oras na pinanganak ng iyong ina. February 5, 1978. Alas 12 para bangon. Gusto niyo ba ng proof? Okay, ilabas ang birth cert. Ngayon, itong pinaginawan dati ni Rogie. Pinaglihi sa langka. Bakit? Bakit lang ka? See the face. At dapat di maisa ka pinaginawan na kanya na nga madingamak. Wow, mga naganata. Papel de liha? Oo. Hindi ay papel de liha. Hindi nila malilimutan ang pinaglihian. Ano? Kay Mother ni Efren. Ano yun, Efren? Nagiginaw ko ni mamang namang mga tinardaraan. Galing-galing. Ngayon, Okay, ladies and gentlemen, ang pangalawang magbibigay ng mensahe. Okay. Pinakabata. Pinakabata. Sino pinakabata? Ay, kung ka na, boy. Okay. Hindi, yung alaga daw ni Rogie nung siya'y bata pa, nung siya'y inaaruga. Ngayon, ano ang yung huling abilin?
habilin ko kay ng Karudje Bago ang lahat. bago kido. Bago sa kido kay maturog sa natawanan ng birthday ng bigatan. Sa paila ko matakwa nga madisuna nga tagitan nga aji matampuhin launay. Yeah. O nakain atwa kami, masinsinit nga masasidagayan mi. Kay ada basit, pumanaw. Among ti masinsinit. Oo. Masinsinit is ma tapos sin kasalanan. Sin kasalanan ulit. It ito. So ma kasalanan it. Tataka na pansin mi kami. Masinsinit uy. Ano yung Nakala nga makadkadwa. Gambar mo ano mabilis ano magsawa pag nasa isang lugar ganon. Bayan translation ites. Okay, maraming salamat sa Ano yung kanyang pagana? alaga. Repeat daw. Ang sabi daw ng kanyang alaga yung Basta yun. parang napapasok si Rogie. Napapaso. Napapasok si Rogie sa lahat ng mga samahan namin. Tama yun. Tama yun. Kaya nga Tama yun dun ka. ang Taka sabi niya. ng kanyang alaga ay huwag nang maging mag-inarte, mapapasok sa lahat ng mga ginagawa natin, samahan natin or banding. Yeah, okay. So kaya ngayon, Okay. gagawin mo yun. Oo. Now, ang susunod na naman ay si Kikay. Go ka na, Kikay. Ang pinakakikay sa lahat. Oo. Ang pinakakikay sa lahat na dabarkad. Oo. Ibigay mo na yan. Oo. Go ka na. Ngayon, magbibigay rin siya ng isang Intermission number. Oo. Hindi, bago. Intermission number. Wala yung mga habilin. Yung ano niya. Hindi kita malilimutan. Ako na ko. Uminom ka, Mike. Sige na, bigay ka na. Nalikon mi. Okay, nandito na siya. Halika na dito. Kikay. Magbigay ka na ng huling habilin para kay Lola. Ay, Lola. Lola ba? Simba na Ravita, kada na yung aking agbaling Ites. Ay, naku, bilis! Ay, Diyos ko. Oh, shopping na. Pag-acting ni Apo nga Roji, tama last night na. Last night mo kay birthday mo, mali mga birthday na bigatan. Kasi nga, Feb 6 na bigat. Kaya last night ko na mo bigat. Akal na kumadi ka naruwanan siya nga ito. Pwede nga agbirbirok ni Tandwa. Mamaling ko mga i-challenge kayo 1 week bundway. No. Ay, pag nagnakaya yung 1 week na bundway. 3 times sa tanduay. Ha? Go na po ko. Ikaw na salita ka na. Kamuming nga ni Roji na wanti Tandwa madi makaturo. Makaturong. Vitamin ano na, energy drink na. Gumagbarbirok ni Tandwa. Amen. Amen. Sige, ma'am. Adyo na may bagak ni Roji, tanagwapa tatang na. Oo, ganda Anak ng mga macho dancer ang kanyang guest. Maraming salamat kay Kikay. Ngayon, mapapatinggan naman Ang po best natin friend. Sige, ang anak ng mga... Audio na mga audio ang kanyang best friend. Sika! Hindi, magbigay mo na ng best friend. Dapat yung ibibigay mo mensahe, dapat aabot ng 20 minutes. Charot lang. Ano tagay, Pai? Sige, magtagay muna ako saglit bago ikaw na. makapagsalita ng maganda. Post mo na nung update. Carry lang. Bawal ang bata dito. Pagtagay muna tayo ha, para at Kaya. Matangan kan. Ayan, Sako ka madamdama. Yes, Para ma-picture lahat. Yung advisor. Ano matulog ka sangit na. Ayan. Hindi mo mami ka magbaga. So, ladies and gentlemen, Ako nga mahal na mahal na. Ladies and gentlemen, gusto natin mapakinggan ang best friend niya. Malapit ng pumanaw na kaibigan. Sa kanyang birthday ngayong Pumanaw gabi. na. Kasi tomorrow is February 6. Yes. O, di ba? May susunod na naman na papanaw pagdating ng February 6. Hindi.
Hindi. Ang birthday ko, bigat. Psychology pa. Maging labi tayo. Sino ba birthday after Oo, Bigat? after ng February, Tiago, meron ng April susunod. 11. Oo, di ba? September tumati mamamaalam. Pag dire-diretso ang birthday mo, hindi naman. Papanaw ka naman ngayon this coming Okay. 42 of existence. Ngayon, 42, in behalf- 43 na siya ngayon. Ngayon, in behalf of the Wang family, Yes, we're gusto so ko happy. magpasalamat sa aming kapamilya or mother friendship ng Wang Sul. O, kasi siyang pinakamatanda. Oo, Wang Sul. Ma-jonder siya, oo. Oo. Ayun, gusto magpasalamat sa kanya dahil meron siyang kabutihan na pinapakita sa amin. Bilang isang kaibigan, ang masasabi ko sa kanya ay siya ay masiyahin, matampuhin. Walang plastikan. Walang plastikan. Siya ay masiyahin, matampuhin, Wa-eme. madamdamin. Madamdamin. Diba? Check! So ngayon, Madamdamin, gusto ko check! lang. Labas lahat Oo. ng sinanakit. Ngayon, bilang huling 42 of existence mo na, or Eh, sa 42 ka na bukas. pagpanaw na ng 42. Last night, 42 years old mo. Yun na. Ngayon, ang masasabi ko ay iwasan na yung nakaraan. At harapin mo ang bago. Diba? Harapin mo ang bagong umaga. Kung di dilag pa ang mata. Ganon ang kanya. Diba? Ngayon, ang may masasabi ko kay Roji ay naway pagpalain siya ng buong may kapal sa kanyang ginagawa. You should be think positive palagi, diba? Kaya yan ang sinasabi ko sa iyo always. Huwag kang maging madamdamin, huwag kang maging Masyadong mahaba yung sinabi, best friend. So, dapat meron tayong gagawing iba. Oo, ano ba gusto mong ngayon, suggestion? Yun Papaiyakin lamang natin po siya. ang aking masasabi para Paiyakin sa natin siya. pagpanaw ng Pukpukan tayo, kanyang tibaso. 42 of existence ng aming kaibigan. Ngayon, ladies and gentlemen, ibibigay ko ang microphone sa aming pinakamagandang vlogger ng Sana all. Sultan Kudarat, Mr. Alvin Martin. Hallelujah. Charot. Praise and worship. Okay, ayan, napakinggan na po natin ang ang eulogy. Charot. Napakinggan na po natin yung eulogy ni ang best friend ng ating pumanaw na. Mahirap tanggapin na nalayo na siya sa 42 years of existence. So ngayon dadapo na po siya sa 43 years of existence ulit. Sana mas marami pa. Oo. Aabot pa kaya siya ng 65? Agsalan to na Makakatanggap kaya siya ng SSS pension? Mararanasan niya ba yung PhilHealth? Lalet. Okay. Pag lilipas ka na meron kang 20,000 pesos burial fee. Charot lang. Okay, so hindi pa natatapos dyan yung ating eulogy. So, syempre, kung merong best friend, meron ding super friend in ano bang pwedeng itawag natin Teka na, Uncle Jay! Teka na, Uncle best friend / advisor Best friend. / financier / siya po ay all for one for all. Eat bulaga. Dali nyo na mga plastic nyo dyan. All for one for all na. Ito, tagay. My birthday. Okay, sige akong lalapit dito. Sa lagi ang camera. Pagbigyan ng mag-birthday. Hindi Okay. dapat lumapit siya. No. Tayo si Gary Lapitam. Oo, ang Taisi ang lalapit sa'yo. Gusto mo yon? Gusto mo yon? Ayaw natin yun. Okay, so lalapit tayo. Halika dito. Tapos, waistline, 16, 17, Hot legs, 16, 1969. 17, 18, 100. Charot lang. Pwede ba dapat kikita niya? Ang nakalagay sa damit niya ay young, Dapat kay Jill fast, and Naala? fly. Lilipat Oh my God! Bata, mabilis, lilipas na. Charot lang. Ay, bakit? Aalis na yung mga Mga bisita. Ay, iipas sila. Okay, paki-videohan. Charot lang. Okay. So,
So, ngayon, nagsalita na yung best friend mo, of course. Ulitin ko ulit yung best friend slash Halik na, Jam. Ay nako, open forum ito. Okay, so papakinggan po natin ang pinakamagandang eulogy. Pala ako mapasama. Itong pinakamagandang eulogy ng pamamaalam. Ikaw na bahala magbigay ng iyong mga diskurso. Okay. Ibibigay ko na ang floor sa iyo. Gusto mo bang tagay muna? Advisor. Yes na. Okay. Bisita kayo sila. Ito na. Makinig ka. Narito panoorin natin lahat. Ito na. Bye, Roji. Ito na. Ito ka mo. Bye for Ano ba gusto niyo? Unahin? Ay! Ang mga masasakit? Ang mga maliligaya? Hindi, Ang nakakasakit? At pwede. masakit, nakakasakit, tapos yung last yung Hinanakit. pinakamaganda. Pwede mamili ka yung birthday ko. Anong gusto mo? Masaya lang. Masaya daw. Masaya. Unang masaya. Okay. Masaya lang ha. Masaya siyang kasama. Doon ka man sa lalaki, masaya siya. Kasi magaling daw siya sa lalaki. Sa kaibigan, masaya siya. Kasi pala kaibigan siya. Nasakitan? Ay, nagsasakit na mo. Okay, go na. Ano pa ba? Sa pamilya, Basta masaya lang. masaya siya. Oo. Kasi nakakatulong siya. Pero sa iba hindi. May Ay, ganun. oy. Ano pa? Ano pa? Gusto mo ako tumulong sa pamilya? Uy, halika man kayo. Ay! Pero nabibisit ako. Wag na, masaya. Wala man akong nakitang masaya sa buhay nito. Puros Oo, kasi nung 16, masaya. Kasi ang ganda niya. Nung 17, hindi na siya maganda. So habang nagsasalita siya, dapat kain ng cake. Yes. Go. Kasi dahil kami nga ganyan is pride. Sabon kasi. Sabon daw. Kaya ko yun sinasabon. Go na. Another sabon. Kainin itong sabon. no. Ito, kakainin niya yung sabon. Yung mukhang sabon. Iti Ayan. man dyan Nakakaitan niya. iti man dyan matanggap kanya Huwag mo silang na. anuhin. Sabon. Dangga. O ang sabon kakainin mo. Danggam na tangkal, Jen. Sinakainin mo lang. Parang Oh, kainin mo. Oh. May mali. Sangit lang siya. May mali si Roji. Tignan mo siya. Diba? Oh. Kaya guwapa. Sige, tuloy mo lang, madam. Uy, tama na yun. Dali. Oh, yun ang mali mo. Kaya lagyan ka namin ng icing. Oh. Usually, magyak. Ano yan, yun yung yung... Manonood lang Ay, po kayo bulakid, dyan. oo. Oo. Ano pa yun? Sige, push mo yan. Message ko ibagat amin. Mga Mali mali. lang. Sino mo ito na namatan? Hindi, para kasi ikaw may birthday ngayon. Kaya gusto ko siyang sampalin, gusto ko siyang suntukin. Sige na, may suntok. Charay Yan. lang. Gusto ko yung kanigin. Oy, ang sakit. Oy, ano lang ba? Matuwa lang to. Walang sakit lang to. Aray ko, may ganon. Hindi Hindi kami sinasadya. ng pera ha. Diba, guys? Sige na, oo. Ano pa ba? Oo. Wala Pero- na. Pero masasakit ang sabihin ko sa'yo. Hindi pa kayo man dyan. Ay, ko mag-iyak. Gusto kong iiyak Maya, ka. matulog ko, mag-iyak ako. Iiyak ka. Ma-realize na amin. Jakit lali. Ano pa ba kasi? Baruko. Kasi sa totoo lang, umiyak din kami. Medyo kamoksa ko. Kasi puro kwa. Mali. Puro masasayawan ang muti masasaya ti buhay ni Rochi. Siyempre nagbayag ta agad doon. Ang alam ko lang is puro ano lang. Puro. Pabalik-balik na ako doon. Di ba tapos na? Mas pa. Pagpatingin na tapos na yan, di ba? Uy,
pero marita ni Billy. Basta J, Basta, uray nung ato ti may bagbagam kanya, kahit na marami kang sinasabi na nasasaktan na kami, mahal na mahal ka pa rin. Yes! Ay, Mahal ka namin nila, Les. Oy, picture. Oo. Wala, Mahal namin siya. Okay, Oo. ngayon, bilang isang paalala, Oo. ulitin na ang kanyang kandila Oo. bago matapos- pumanaw ang 40 seconds. 40 Mali ba seconds. yung kamay kanya? Wala kaming ano. Isa. Kanta ulit para panghuling bungal. Lapit mo dito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Birthday na ni Roji. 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 Birthday ngayon ni Roji. Get. Hayun po, okay. Okay guys, so sana nag-enjoy kayo dyan. Natatapos yung ating eulogy. Ay, okay. Okay, so natapos na po yung open forum. Eulogy/open forum. Ngayon ay magsasalita na po yung patay. Ay, patay na pa. Pasasalamat pala. kaya ko pa, lagi ka. Okay, go. Okay, habang nagsasalita siya. Birthday mo man. Okay, magsasalita po siya ngayon, guys. So, makinig po tayong lahat. O, ayan. Kamuro itas. Sige, go. Oh. Ako na maghawa. Sayang po eh. Ay, ngayon pa lang alam. Charot lang. Okay, let's go. Ay, yellow. Sige na. Picture kita iya silip. Salamat. Okay, good evening. Salamat. Basta salamat na sa inyong lahat. Okay. Response. Ay, smiha. Oo. Wait, sige, biga. Dito tayo magkape bukas. Ay, nagpangit mo. Magpasalamat kay birthday celebrant. Salamat. Tapos na. Sorry. Magpasalamat ka naman sa sa lahat ng dumalo ng birthday mo, ganon. Okay, yung mga mawangles. Salamat sa inyong lahat. Oh. So, thanks God. Okay, salamat. At least may word na thanks. Okay na yon. Happy birthday. Happy birthday. Okay, so guys, dyan po natin napakinggan po natin ang ang huling mensahe ng magbe-birthday on his 42nd birthday. O, paulit-ulit tayo. So, I hope na nag-enjoy po kayo sa ating munting eulogy na umabot po ng 20 minutes. So, keep on supporting guys. Sana ang next na birthday April 11 ulit po. So ngayong February. Celebrate tayo pa. Yes, pagbalik niya. Okay, so please don't forget to like and subscribe at i-press mo rin ang notification bell para more chances of watching my videos. So thank you so much guys. Have a nice day or good night. Bye!